Kung sobrang pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo, kinwestiyon dyan sa may mata sa kapulungan at pinagpapaliwanag humuli ang Department of Energy. May update po dyan, live si Bombo Angelo Aganan. Kwestiyon ni Senator Rodante Marcoleta ang halos 100% pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa at iginit na hindi maaaring walang gawin ng pamahalaan sa gitna ng umiiral na oil deregulation. Ayon kay Marcoleta, bagamat nakabatay sa market forces and deregulation, hindi aniya nangangahulugan na basta na lamang susundin ng gobyerno ang presyong ibinibigay ng mga oil companies nang walang masusing pagsusuri. Binanggit din ng mambabatas ang posibleng papel ng Philippine Competition Commission upang siyasatin kung may anomalya o kakulangan sa kompetisyon sa oil industry. Hiniling ng Senador sa Department of Energy na ipaliwanag kung makatwiran ng ganitong pagtaas at kung nagsasagawa ba ng masusing investigasyon ng pamahalaan laban sa mga kumpanya ng langis. So anong pinagbabasihan nila? Yun ang tinatanong ko, bakit after 2 weeks sumikad ng 120%? Which is not only arbitrary, parang very highly unusual na mangyayari yun. So tinatanong natin, helpless ba ang gobyerno na kung ano yung sinabi ng let's say, oil company? Yun na yun? Wala ba tayong man lang na initiative na tama ba? Is it dictated purely by market? Baka hindi. Pag nireview natin ang market, hindi. So papayag sila. Teka muna, deregulated tayo. The regulation is based on the dictates of free market. So hindi mo sinunod. So sinasabi lang natin, ito yung merkado eh. Sumunod ka sa merkado. We're not trying to control you. Hindi ka namin nire-regulate. But you have to follow the market trend. Ipinaliwanag naman ni DOE Secretary Sharon Karim na ang pagtaas ng presyo ay nakabatay sa international benchmark na Means of Platts Singapore o MAPS na sinusubaybayan aniya ng ahensya halos araw-araw. Ayon kay Karim, tumaas ng $79.42 kada barilis ang gasolina at $168.13 naman ang diesel sa loob lamang ng ilang linggo batay sa international market data. Dahil dito, otomatikong naapektuhan ng lokal na presyo sa ilalim ng tinatawag na replacement cost principle kung saan ang kasalukuyang presyo ay nakaayon sa magiging gasto sa susunod na pagkuha ng supply. Depensa pa ng DOE, hindi pinapabayaan ng ahensya ang monitoring sa oil prices at agad silang kumikilos kung may nakikitang irregularidad, bagamat limitado ang kanilang kapangyarihan sa pagpapataw ng parusa. Per international market on the MAPS, between before and up to today, gasoline increased by $79.42, Mr. Chair. Diesel increased by $168.13. And those are combined with all our calculations. Kaya doon po yung base, how much was the increase, and then the increase is being estimated as to the pump price. Samantala, ipinaliwanag naman ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na ang MAPS ay isang internationally recognized pricing mechanism na ginagamit para sa price discovery kung saan kinukuha ang average ng aktual na bintahan sa global trading platforms. Ngunit hindi ito sinang-ayunin ni Marcoleta at iginit na mas dapat umanong pagbatayan ng aktual na presyo ng produkto sa Singapore storage tanks kaysa sa average benchmark. Sa huli, nangako ang DOE na riripasuhin ng mga datos na inilatag ng senador upang masuri kung may mas murang mapagkukunan ng supply at kung dapat bang baguhin ang kasalukuyang batayan ng oil pricing sa bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.